see, 'cause I think I do want you next to me. It's not nice. What's like the Philippines? Yeah, it's like Philippines. Ang ganda ba? Buffalo. Start tayo, guys. Good afternoon. Good afternoon, people. Good afternoon, guys. Dito kami sa marketplace. Kasi magpapa-SNS ako. Ayan, binanggit naman ni Holly ang pink birthday niya. Lagi niyang sinasabi. Ilang buwan niya na yan sinasabi. Malapit na kasi ang birthday niya. Ilang tulog na lang. Birthday na ni Holly. And wala po siyang party, pero gusto niya ng pink birthday. Bakit siya walang party? Kasi unang-una, sa birthday niya po, wala yung mga kuya niya. Explain ko na lang yan sa inyo mamaya kasi malilate na ako sa aking SNS. And pangalawa, wala naman kaming mga bisita. Pero I will try my best na makahanap ng cake. Kasi try ako mag-order 2 weeks ago ng cake doon sa ino-orderan ko. Kaso, hindi raw aabot kasi marami silang order. So, wala yun. So, basta, itry ko na lang ang best ko. And explain ko sila kuya kung bakit wala sila. Try, Baba. Let's go, Baba. Yes. Anong oras na? Oh, yeah. It's 12:19. Let's go. Dito na kami sa sa couch. Ito yung yung isang pinapagawa ko ng SNS kasi mas malaki to and meron pang bata, and since wala naman akong party para kay Holly, ang gagawin ko sa kanya is puputs pa siya. Right, Baba? Yeah. Yeah, meron kasi sila dito, mamaya makikita nyo. Are you excited? Mamaya pakita ko. My color. What color you gonna have? Pink. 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 Which one? Daming pink dito, Baba. Pili mo na kami. What you want? Yan, okay. May napili na siya. Dito magpapa-foots pa si Holly. Ayan, meron silang ganyan, Excited na siya. Ayan na, Ayan, tingnan mo, meron sila ditong paganyan. Maganda dito kasi malaki talaga to kaysa dun sa isa kong pinapagawan. Maganda naman doon. Mas kilala ko ng mga tao doon kasi matagal din naman ako doon. Ilang beses din ako nakapag-SNS. Pero dito kasi, ayan, may ganyan. And then, hindi sila ngayon busy. Kasi doon sa isa, masyadong busy doon. Nakaupo na siya dyan, Gusto niyang tanggalin yung kanyang jacket. Ta? Ito yung kanilang gamit sa mga pambata. Naka-sterilize yan, Ayan. Okay, Baba. Sit down, Baba. Na, okay. Ayan, mag-start na. Okay, Baba. Sit down. Does you want the massage for? Yes. Yes, thank you. What massage, Baba? Wow. It's a massage chair, Baba. You're gonna feel jig, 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 jig. You feel that? Baba. She's too short. Ha? Ang liit pa niya, Hindi siya umaabot doon, Look at that, Baba. Sayang walang pink. Okay. Yeah. Tayo muna siya. Good? Is it good, Baba? Baba?
Tinatanggalan lang siya ng ng dumi. Hindi naman siya kinukuskus. Kasi hindi naman daw talaga nila yung kinukuskus. Tinatanggal lang yung mga buhangin. Yun lang. You like it? Lotion, Baba. Yeah, it's pink. How is it? Good? Massaging, Baba. Hindi niya paabot, kaya tumatayo siya. How's your foot spa? Good? Ah, stone. May pa-stone pa sila, oh. Sarap naman.
Parang naiinggit ako kay Holly. Mainit kasi. Hindi mainit, warm. Nagulat lang siya sa una. Ayan, tapos na siya. Ayan, pedicure na siya. Ayan, hindi pa kasya sa kanya. Kaya linagay tissue. Ayan, malapit na siyang matapos. Colorless na yung nilalagay. Yes, Baba. Ayan, tapos na siya. How is it? Good. Good? So, ako na yung next. Yeah, wait for Mama. Pinapadry niya pa yung paa niya. 20 minutes later. Nakukundry na raw yung kanyang paas. No, it's not yet. And humingi na siya ng tubig. Ayun yung tubig niya. Oh, wait, Baba. Not yet. Kanina pa siya doon. Tanggal na lang yung lumang SNS ko. Doon lang talaga siya, oh. Not dry yet, Baba. A few inches later. Umalis na siya doon sa ano niya. Sa kanyang upuan. Nainip na siya, oh. Dry na yan. Kanina pa, eh. Don't put your shoes yet, ha? Because still not that dry. Later. You put your shoes later. Yeah, later. After, when it's fully dry. But it says fine. Sit ka na dyan. Yung kamay niya naman, yung palalagyan niya ng nail polish. Bye now. Oo. Tapos na pala ako. And yellow yung pinalagay ko. And white dito sa may ring finger. And ayan si Holly. Hello. Hello. Yung kung anong pinalagay niya dun sa paa niya, yun din yung pinalagay niya dito sa kamay niya. Pink. Tapos na kami dito sa, ano, yes. Dry na daw yung kuko niya. Tapos na kami dito. Good girl. Put your jacket. Okay. Put this one. Pasok ako dito sa, ano, Super Dollar. Baba, come here. Maghanap tayo ng, ano, something pink. Mga pink. Ha? Come on. Dito kami sa Woolies kasi naghanap kami ng And pink button. pink cake. Ayan, eto, oh. Ayan, meron na si Holly yung pink cake. Thank you. Wait, no, you cannot hold it. You're gonna drop it, Papa. Bahay na pala kami, guys. Yes, we're home. And kanina hindi na ako nakapag-vlog kasi nalobat kayo. Daddy And, forever. tingnan mo, nag-haul na naman siya. And, nag-grocery pa ako. And, sobrang nagmamadali na. My words, candles, play. Okay, that. Nag-haul na naman si Holly. And, si Jan. Tinawagan ko si Jan kasi sabi ko, baka malate ako pag uwi. Kasi nga, di ba si Holly nagpa-foods pa bago ako. Ang appointment ko is 12:30. Tapos, sabi ko, paunahin ko muna si Holly. So, mga 1 o'clock na ata ako or 1:30 na ako na nakapagpa-SNS. So, tinawagan ko si Jan. Sabi ko, kung pwede pick upin niya yung mga bata kasi walang madadat na tao dito sa bahay. So, dinala ni Jan yung mga bata sa boatyard nung mga alas 3:15. Pinick up ni Jan. And yun, marami akong napuntahan. Pumunta ako sa live-in kitchen kasi meron doon na gustong-gusto si Holly. Pag pumupunta ako doon na tea set, ayun, kinuha ko yun. Tapos, hindi niya nakita, so nasa car pa yun. And, pumunta ako ng Kmart. Binilang ko siya ng... I say this for later. Binilang ko siyang another na gift doon. And, pumunta ako, maraming pinuntahan. Cheap as chips. I don't want a lot plain. Pink And then candle. kettle. And, ano pa ba? Pumunta ako ng Asian store. Blades. Filipino store. And ayan, Kohl's, Kmart, parang pinunta ayan. Ito yung grocery ko. And pinick up ko yung mga bata sa boatyard. So, yun. Boys, I'm vlogging. Andun sila, nag-iingay guys.
And ipakita ko na lang sa inyo yung aking mga pinamili sa Asian store. Sa Pilipinas to, ito ang paborito kong sardinas. Oh, ang sarap din to igisa. Nakasama to. Na IG story ko to. And bumili ako ng purple yam kasi mag-uubi. Mag-uubi ako. And meron ako ditong malunggay. Bumili ako ng 4 kasi mabilis to maubos sa kanya. So, 4 na malunggay. Tapos, meron din ako yung dahon ng ano, ampalaya. Meron ako. Nasaan na yun? Nasaan kayo? Bumili ako nun na 2. Nasaan na yun? Wala dito yata. Wala. Nasaan na yun? And, 3 banana. Ayan. 3 banana. Nasaan na yung ating ano? Wala. Meron akong ano. And longganisa, i-try ko daw to kung baka magustuhan ko kasi yung kinukuha ko yung isa, yung chorizo na maanghang. And meron silang ano, kamyas, bago to sa kanya oh, merong kamyas. Yung iba to sa Bicol, ang tawag namin iba. Nasaan yung ating ano? Baka hindi ko nakuha. Bitter melon leaves, ayan. And eto yung malunggay, yellow yung malunggay. Ayan yung aking napamili. And eto, pag ano, 'di ba, sabi ko sa inyo, wala naman na party si Holly. Pag maganda yung araw sa labas, kami ni Holly hindi tent, ano ba 'yun? Basta magsi-set up lang ako ng pag magandang araw, magsi-set up lang ako, then i-achieve ko yung gusto niyang pink. Marami akong biniling pink balloon. Tapos eto, so parang kami lang maglalaro lang kami doon, tapos kain-kain. Then bumili ako ng mga maraming lollies sa She's Apples kasi masarap ang mga candies doon. Eto, ipakita ko na sa inyo. Ito mga colorful. Ayan, oh, mayroon akong eto, oh, kasi favorite niya yung pink. Ayan. Ano kaya to? Parang yogurt. Basta yogurt ang laman niyan. Masarap to. Basta lahat ng lollies sa ano, sa She's Apples. Masarap. Tapos eto, raspberry yogurt. Ayan. And ito yung Smarties. Ayan, colorful. Matutuwa niya sila. Hindi to nakita ni Holly. Nakita ba to ni Holly? Tapos ito, confetti ang tawag dito, almonds. Ayan. And ito masarap din to, oh. Fruits din to, cherry, ano ba to? Basta yan, masarap din to. And ito yung apricot coconut na ang sarap din ito. Lahat to masarap na lolly. So, ayan. Bumili ako niyan. So, pag maganda yung araw, sa Saturday, magpipiknik-piknik kami ni Holly. Kami lang 2. Tapos, bumili ako, napakita ko pa ata yun sa inyo na pumunta ako ng Woolies, na bumili ako ng cake ni Holly. Mura lang yun. Alam nyo bang mura lang yun? $6 lang yun. Na-shook talaga ako sa nung pag-scan ng babae sa counter. Pati yung babae sabi niya, wow, this is very cheap. Sabi ko, oo nga. And sa Kmart, bumili ako ng mga parang Pyrex. Ayan. Hindi siya Pyrex kasi diba yung Pyrex parang brand yata yun. Basta eto yung sa Kohl's sa Kmart lang to. Yung maliliit lang na glass. Tapos mayroon na siyang takip. Ayan, oh. Diba? Ayan, bumili ako nito. 3 sizes to. Ito yung parang medium yata to. Basta 3 sizes siya. Ito yung pinakamalaki. Ito yung nag-next sa kanya. 2 binili ko nito. Ito. Isa lang pala. Tapos ito yung pinakamaliit. So, ayan, oh. Iba-ibang size. Tapos, bumili ako ng mura lang tong mura lang siya. Ay, nandun yung namin. Tomato sauce yan. Ketchup. Oops. Bumili ako ng mumurahing. Ano yun? Ay! Baka nabasag. Hindi. 2 pa na yung kinuha kong ganitong size. Yung medyo malaki. Hindi siya yung pinakamalaki. Ayan, oh. 2 nito. Mura lang to. Wala, $5 or $6. Tapos, bumili akong mumurahing kawali para dito ako mag-deep fry or yeah. Kasi yung aking ginagamit is yung, alam niyo yung parang eto, na na siya, pumapangit yung ilalim kasi, nasa na yun? Andun, pumangit yung ilalim niya, basta,
Yung maliit na ganito. Yung maliit lang para pagprituhan ko. Pumangit yung ilalim. Umitim. Kasi, sobrang init ng oil, 'di ba? So, kinuskus ko naman, okay naman, kaso matrabaho, kaya sabi ko hindi ko na gagamitin yung mga ano ko na pag maraming oil or pag nagpiprito ako na okay lang sa schnitzel yon, okay lang. Pero sa mga fried chicken, ito ang gagamitin ko or pork chop at ito. So, itong gagamitin ko. Ano lang to? $15 lang to. So, yun lang. And ano pa ba ang binili ko? Mga fruits. And yun na yun guys. Yun na, wala na. Ano pa binili ko? Mga eto. Baba! Come on, Baba! Say bye-bye now! So, update ko na lang kayo kung anong mangyayari sa Sabado sa birthday ni Holly. Come on, Baba! Hurry up! Wow. Oh, coming na daw siya. Hurry up! Hoy! Bring or... Ay, hawak-hawak niya yung mga balloons. Come on! Huwag mo yang walain kasi wala kang pang pink birthday. Kahit tayo lang dalawa yung magpi-pink birthday. Ayan, say good bye-bye now. Bye-bye. Bye, guys! Bye. Say thank you. Thank you. Please, like and see ya. Bye. bye, thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next Networking. vlog. Naku-confuse na siya. Vlog! Bye. Vlog! See you guys. Thank you. Bye! Okay, Shasha Buka. Team Tim. Rikamura, Ricky Mora. Carlin Colin. Robles, Robles. Dessa Dessa. Bordillos, Rodios. Agnes Adnet. Castro Casper. Pineda, Pineda. Michelle Michelle. Versosa. Sosa. Don't get the hashtag on my kids for each other. Bye. Paradise.